Kain po tayo. Magandang araw po mga parekoy. So ngayong araw po ay special dahil lechon manok tayo sa kawali. Ito, meron po yung isang buong manok. So ililechon natin to sa kawali. At special din po na araw na ito dahil mayroon po tayong ka-online collaboration. So bago yan, magluluto muna tayo ng lechon manok sa kawali. Ito po yung unang step, hugasan muna natin yung manok. Yan, hugasan muna natin yung manok. Baka may tira-tirang balahibo. Ito pa yung mga ingredients natin sa lechon. Meron pa tayong tanglad, luya, sibuyas, saka ahos at bombay. Lagay natin yung mga ingredients natin sa loob ng manok natin. Ito yung kain mo natin ng maliliit. Ito guys, lagay natin yung mga ingredients natin sa loob ng manok. Parang maliit lang yung manok, yung tiyan ng manok. So hindi po natin lalagay lahat kasi baka hindi magkasya. Pasok natin yung tanglad. Mukhang sobrang laki ng tanglad. Hindi makasya. Yun. Tsaka onions. Sibuyas. Bukan nating pasok to. Okay. Ayun. Lagyan rin natin ng kunting asin sa loob ng lagyan din natin ng magic. Tsaka black pepper. Yun. Yan. Ito na po yung buong manok natin. So, hindi ko nilagay yung lahat kasi hindi kasya. So, tahiin muna natin. So, pare ko ito po yung gamit natin. So, toothpick.
Toothpick lang po yung gamitin natin pangharang dito sa tiyan ng manok. Matibay yung toothpick na matibay yung piliin nyo. Yung hindi dali mabali. Nabali na. Okay. Mga 3 toothpick lang to. 3, 2 okay na. Okay na to. So, tapos po nito ay i-marinate natin. Lagyan po natin ng patis, toyo, lagyan rin natin ng suka, at buhusan natin ng black pepper. So ito mga parikoy, para mas malasa yung lechon natin, gumamit na po ako ng oyster sauce. So optional lang po ito. Kung gusto nyong lagyan, pwede rin hindi. Yan. So yan mga parikoy, itabi muna natin to ng 4 na oras o mahigit pa. So babalikan po natin mamaya to. Relax muna tayo. Ito mga parikoy, naglagay rin ba ako ng onion tsaka garlic sa ginawa nating marinate, at saka meron din po itong dahon ng laurel. 4 na oras po itong binabad sa loob ng bahay. So ngayon pwede na itong lutuin. So ito po yung lechon manok sa kawali. So nagpainit po tayo ng mantika. Ayan mga parikoy, ilunod na po natin yung manok. So mga parikoy, balikan po natin yung manok. Ayan. So para po pantay ang kanyang luto, every 15 minutes po balikan po natin. So maya-maya po nito, ilagay po natin yung pinagbabaran ng manok, yung gamit natin sa marinate. Nag-marinate po tayo. So mga parikoy, sa kabilang side naman. So mga parikoy,
yung ginamit natin na pang marinate, hindi natin ilagay natin pag ganito na po yung itsura ng manok natin, para dagdag lasa din sa ating lechon manok sa kawali. So mga pare ko, baliktarin naman natin sa kabilang side. Ayun. So mahigit 40 to 45 minutes ang pagluluto nito mga pare ko. 40 to 45 minutes pwede na ito. So ito mga pare ko, luto na to, pwede na itong kainin. So tara. Okay guys, ito na mga parikoy, luto na po ang ating lechon manok sa kawali. So ito nga palang mukbang ay special dahil meron pa tayong online ka collaboration. So walang iba po guys, ay si Norsonga Vlog. Sa mga hindi po nakakilala kay Norsonga Vlog, isa rin po siyang mukbangers ng Pilipinas. So taga Pampanga po si Norsonga Vlog, at saka nandoon na sa Israel nakatira, mahigit 9 years na siya nakatira sa Israel. Sa mga hindi pa nakikilala kay Norsonga Vlog, may ipi-play po ako ng short video clip. Ma'am Nor, pasok! Kain tayo. So yun, masasarap po yung mga handa ni Norsonga Vlog at mga pagkain niya. Sobrang nakakatakam po. So sa mga hindi pa nakasubscribe kay Norsonga Vlog, please support po guys. Paki-support po natin yung mga Pinoy mukbangers. Huwag kalimutan pong mag-subscribe at i-hit po yung bell button. So tara, kain po tayo. So bago po natin simulan, mag-pray muna tayo. Lord, thank you for this food. In Jesus' name, Amen. So tara, kain po tayo. Tikman po natin yung niluto natin. Oh. Medyo mainit pa. Oh, pag-init. Ah. Init. Oh. Ito, Ma'am Nor, kain po tayo. Sa lahat ng bangers, kain po tayo. Ito, meron pa tayong sukang maanghang dito, tsaka coke. Sarap. Kain po tayo. Huwag kalimutan po guys, Norsonga. Puntahan po natin.
time ko nagluto itong lechon manok sa kawali. Kuhain natin guys. Kita yung laman sa loob. Panginit po nito. Ito po yung Maapoy pa. Maapoy sa usok. Pasensya na sa langaw. Pasensya na rin sa mga manok kasi dami pong manok dito sa labas. Padahan po natin guys. Yan ito mukbang at ito kalusong nga vlog. Pati na yung lahat ng Pinoy mukbangers. Shoutout po sa lahat.
sobrang bango po ng lechon parikoy. Guys, hanggang dito lang muna tayo. Mga parikoy, hanggang dito lang muna tayo. Sa mga parikoy, huwag po kalimutan natin si Norsonga Vlog. Mag-subscribe po. At saka sa akin pong channel, Yantot Mukbang. Nagkita po tayo sa next mukbang natin. Thank you po sa panonood. Please don't forget to subscribe at hit po yung bell button. Thank you. Paalam.